kahapon lang magkasama lang. Uy, G! Sa? Giraman? Mura man lagi na kay problema. Ay wala rin niya ay. Kasi wala. Siya baka liter ka wala. Kayang tanggapin na mawawala. Ayun, naghuna-una ang tao nga wala ka pili Saan mo nakapag-move on? Pag move on, ay naghuna-una kay maabot ra ang babae nga para sa imuha. Ang kahapon lang. Bay, salamat ha. Oh, pasalamat man lagi ka. Salamat sa advice ba? Ayaw sa ako pagpasalamat. Timan nga ang problema, manglabay ra. Ug dili sa lang ng panahon, pasahon ra ka. Paano ko ba to sisimulan kasi Bibing crush mo tanim o? Kinsa? Kung nagpasakit ka ko ah. Ay, yatay ka. Asam ka? Muli isa ko, kay pumayaban ako to. Iyay, guwapa man ni X-Video. Karon tik ko ni. Yawa ni Uyak. Grabing kamalasan. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? May sakit na ba? Nakakapagtaka kapag kami gumagawa laging pinupuna. Palibas maingay kami sa pandinig nila habang sila tae-tae ang sasakit nyo sa mata. Wala ako. 불타오르네.